IFM News Express, Balitang Metro. Upang higit pang mapaigting ang kahandaan at koordinasyon naman sa lungsod ng Dagupan sa panahon ng sakuna, pinangunahan ni Mayor Belen Fernandez ang post-assessment meeting ng CDRRMO kaugnay sa naging epekto ng Super Typhoon Uwan. Sa pagpupulong, nagbigay ng kanya-kanyang ulat ang mga kinatawan mula sa pambansa at lokal na ahensya tungkol sa lawak ng pinsala, bilang ng mga apektadong pamilya at mga kasalukuyang hakbang para sa agarang rehabilitasyon ng lungsod. Kabilang sa mga tinalakay ang mga hamon sa komunikasyon, distribusyon ng relief goods at seguridad sa mga evacuation centers na mga usaping layuning mapabuti pa sa susunod na mga operasyon ng disaster response. Ay pinag-utos din ng alkalde ang patuloy na mahigpit na monitoring ng level ng tubig sa San Nicolan River at mga dam upang makapagbigay ng maagang babala at preemptive evacuation sa mga barangay na madalas bahain. Dumalo rin sa pagpupulong ang miyembro ng sangguniang panglungsod at iba pang ahensya. Ayon sa alkalde, mahalagang matutunan ang mga karanasan mula sa bagyong uwan upang mas maging resilient at mabilis sumaksyon ng Dagupan sa harap ng anumang kalamidad. Sa pagtatapos ng pulong, tiniyak ng CDRRMC na patuloy ang pagtutulungan ng bawat tanggapan tungo sa isang mas ligtas, handa at matatag na Dagupan City. IFM News. IFM News. IFM News.